First time ko Yeezy. Lagi ako naka-Jordan. Subukan natin eh. Hindi ka pala buksan pa eh. Yan lang pala yung laban. Walang laman. Yeezy. 80. Sabi nila pangit daw. Wala akong pakialam. Sino nagsabi? Madami. Oh no. Wala akong pakialam kasi first time ko magkaroon ng Yeezy. Okay. Ooh. Size 13.5. Ito yung size ng pato. Gawa mo. Gawa mo. Gawa mo. Gawa mo. Looks alien. Alien. Alien yun siya. Pero maganda. First time ko kasi. Then meron siyang extra pair. Ang lace. Red. That's weird. Pero okay lang. Gamitin ko sa Jordan. Charot. Guys, like sa gano'n ako. Let's see. Gosh. Di ka siya. How do you wear this one? Ayan na. Turn around. Post ka. Post mo. All Adidas. Sabi mo, Adidas, baka naman.